Guys, by request daw si Mikey ng sister.
ako ah. Ikaw ba naman bugbugan ka? Ay, ano ito? May ano pala dito. May nagbibideo pala. Ay. Mamatay na ako. Kumusta yung maikling buwak? Ha? Super na. Walang problema. Dito. Walang problema. Kasi after, dali lang ako. Nakaraan siya. Ewan ko kung kasya nila. Binulak lang talaga. Sayang. Sa beach lang ako pumunta. Pupunta ako ng beach. Santa mo.
pagod. Sino nanalo? Sino? Pagod ako eh. Yung isang game, ilang minutes yun? Minsan buong game 20. Minsan 25. Minsan buong 20. Tuloy po. Kung makapag-comment ka sa live, no? Naka-ladies pa kayo? Ladies pa ako. Pabawi ang ulang to. Palit daw kami partner. Ah, pala. Ano? Bakit? Negative. Malayo ano? Hindi, second din lang. Yung first. Sino ano sa video? Sila daw ni Mike. Sino? Sila yung dalawa ni Mike, ha? Ah, tas si Abby. Hindi naman talaga match, hindi naman tumatakbo siya eh. Si Mike, ha? Sa ako, hindi rin ako. Aray ko. Babawi yata kayo.
Camera.